Asam ka tong barbershop dire mo mao ni napita. Uy, bay. Barbershop ni dire. Kung barbershop na, bago ko ng patupi mo. Indot kaya lang ko kagi professional ini malupiha din no. Gwapo ka na diha magpatupi ko. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ako sa magpatupi be. Ayo. Boss, may hapon boss. Sa may ato. Kanang ikaw mga ilado mga malupiha dire boss. Oh, ako may pinaka-kiraan giling napihay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Magpatupi ko boss. Okay, gusto. So ko ba sa? Oh, school. Lingkod boss. Oh. Tuna. Murag mubo lagi ni mong kuan boss. Ayaw, di ba? Oh, dili day. Kana. Sabi mo na ko diha ko muling ko boss. Murag lingkod lagi mong tupihan lang dire boss. So, sa ako, nangaraan, hindi ko dali. Telepon boss. Aircon na dali. Bugnaw kayo, no? Bugnaw. Naway. Kinawa sa loob ni book ko ng t-shirt bakit ginagawa? Tulo ni kabok aircon, akong ibutang dali. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Uy, gawa mo na mong kapakapa boss eh. Kaso, Ligor kayo na? karang mo kabagaan ni boss ha? Tuwahin mo lang mo tagulog pa rin ko sa malupay ka pa. Maniday ka bugas. Wa, mo gini akong gamit. Mo ni kay gahi kay ni. Para nis mga tao sang gahi sa magpatupi ba? Ay, ako umog ako magpatupi boss eh. Mabit ang patupi ko. Oh. Umog ko eh. Ligor kayo na eh. Daghan na kayo nag-agya ni. Buwan na kapaha na. Gikan pa ko ng kuhan ko. Superman ang kapaha akong Pullman. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tuyawan sa tahanan boss eh. Ang gunting ba iron ka ron mong kuha na boss? Oh, next time na ako nga. Nangaraan kong panupi. Sige ko, kada na ako nahin mo patupi, magbayad Ay, mo ginang ba iron? Tuyawan. Tagsar nga ni, professional yung boss. Okay, Mahit yun ba? kani boss, makuha ka ng tupiha boss. Kuha, ay sus. Pagkuhan na ba pang artista ba tupiha boss? Artista? Kung sa Pang James Reid, ganun na. James Reid? Sus. Kuha, kaya Kuha kayo mo? Ano na, ginahan ako? Ano, sugdi na boss? Gangan ko susunod tao ah. Dali ka kayo nice. Ah, sige, paabot na po. No, Hindi, ganahan ako. Hindi pa magkapaw. Dali ka kayo na. Gwapo rin ka na. Kana, daran din na eh. Ang pagwapo niya akong mga tupidi. Daghan na kayo ng idol na ko dali. Daghan na kayo mga suki dali. Oo, di, ilalo kayo diri. Nangutan na kung gawas mo. Hindi utang magtupi Oh, ako niya eh. hindi ka ito. Ako gitong gikuag mayo. Oo, hindi ganahan ako boss. Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Uy! Unsa mo di boss ka? Tuk mo na ikuan ron. Bagong style. Para makuha kina ako nga technique ba. Wala akong kuna magtupi boss ka. Bulbusan mo ko rin mo. Muna, ingana gina ako ah. Puro ni. Ano ni pulbos boss? Para patsuy ba? Nya, dali kayo muhumok ang buka na. Kuya ako ang next style mo boss nga. Ako ba na ikaw magtupi ka na ng pulbusan? Di, ako lahi. Kani, karaan, gatang lupihay niya. Ako pulbusan na kudahan para ang buhok humok ba. Oo. Dali ka kayo. Kuya ako ang professional na ganyan mo. Oh my God! Wow! Unsam ka nga. Relax Relax lang niya. Baga ka ng ani boss eh. Ako'y bahala ni mo. Ang ganahan ako. Tamang dami gusto ko taon. Kuya ako ang ganyan style boss eh. Karoon makabaga din ang ginaan eh. Hindi kay ba na eh. Upakin na ako nga. Sus, mga artista. Napamagay nag-chat na ako sa Gmail ako nga. Patupi sila na ako niya. Busy kay ko. Kuya ako ikaw may tupi ang mga pista eh boss. Lutar mag-spray mo bro. Kinagawa. Gikan ni Swan. Malaysia ni. Tagsar ng ano eh. Mutsoy, hindi ka ni ron. Sana may ganahan ako. Okay ra mag-replay ako boss. Oh, Professional na. play mine. Kapag magsayaw-sayaw ka na Ang mag-ingkot. bukan kay dili man pala hukom mas kanang urang. Ay, mga kuha na to sila. Kaya mga kurog tong kamot. Sana may ganahan ako. Ako ang sa Kaya pagsayaw-sayaw. ako ba? Wala gina problema na ko. Ang sana boss nga murag sige nang nag-spray boss. Oy, gani technique yun siya. Para makuha na akong mga gulo ba. Tingnan mo. Ah, ito makatong gunting ni mo boss. Ay, sus. Tungkol man kay pieces barko ato. Ah, pairo na gid na. Oh. Pieces barko ato giputol. Ano murag ganihan na sige spray boss nga. Ingani gini siya kay para mubasa gid siya maayo ba. Mura na naligo ani boss. Dali ra kay ni. Si punong sa magkagihaw boss eh.
Klaro ka ni boss. Klaro kay ni. Eh, belakang relax lang yan. Yawang lang style mo eh. Utol pa na ni boss. Oh, ini kwan, mao gini siya kwan, namin gini siya limit-limit. Mahurot ni siya usa ko magsukuan gyud sa ko. Ibo na lang ka na boss. Ngati lagi ba? Ibo na ka mo ibon mo kaligo ko eh. No. Dire mo gid ako makuha gyud nga. Yawa man Ang anggulo gyud ba nga mabasa gyud kag maayo. Makuha na nako diha. Diha na dapit. Iga manani bagkus Yarla. sa gusto mo. Unag guntingan kaliguon. Ako gyud kaliguon na agi para imong buhok mo. Umok ba? Kuyawam din yung style boss. Ay, sa? Mura ginagoy yung style boss. Di mo gina original ha. Mo na ako ang technique gyud na para mo kuan gyud ba? Ngatang-tang gyud ang mga kuan gyud ba mga gahit sa imong buhok. Gago. O wala ni kuan na no, humok na no. No? Humok sa Humok sa tunog eh. Oh, agad Ah, okay, may gunting mo ni boss. Oh, butingon na ron. Ha, ganun kay ganahan ako. Asam ka? Pero na, agad na. A few moments Kuya, kuha ka na eh. Isutas to pili mo ba? Yawa na ang style eh. Doon tayo kaligo. Kani dara na oh. Boss! Ano yan boss? Oh, ha? Humok na kayo. Nakul, nangyayang boss. Ligo, maligo gyud kadaan. Maligo gyud kadaan. Ay, binuang nangyayang boss. Ay, Di kaliguon gyud daan. Mo gyud ako technique dire. Niga sa aking style mo sa. Di namin maayo boss eh. Wadi, ingala gyud pumugtog ni. Wala ginagoy ni boss eh. Di, sige, asa mo ka. Wala shampoo, may kuha nga ni boss. Sa tagay lang, shampoo sa muna boss. Wa dito tubihan na ni dire. Eh, ginagoy mo nangyayang boss eh. Di ginagoy mo boss. Wala imo ng pagkak shampoo, may kuha nga ni boss. Wadi. Ako ginagito ay basa kay para lamig kay sa pagkuan ako ba mga anggol ba. Di maayo boss eh, di maayo boss. Di makaprofessional boss, ginagoy ni mo. Dire why? Ako may pinakasikat din ako. Di, panindaran mo boss eh. Mura magpangbugas na boss. Wala, Ay, boss. Oh, Ay, boss, di na boss. ato na Di lang. na boss.